Hello sa lahat. Uh, ngayon, ang i-share ko sa inyo ay tungkol sa uh, kung ano ang mga Arabic ng mga uh, bagay na ito, o gamit na ito, o pagkain na ito. So, ako ay hindi talaga usually uh, marunong mag ng words nila, ng Arabic words. Pero, try kong i-pronounce. Kung mali man ang pagka-pronounce ko... So, uh, correct me na lang, okay? Uh, so, first, uh, before tayo mag-start, uh, yung ano pala, yung yung small nila dito is sagir. Uh, yung medium nila dito is wasat. At yung uh, big nila dito o malaki is kibir. So, yan siya. So, ang small is... Segir. Ang medium is wasat. Ang kibir is big. So, ngayon start na tayo. So, ito siya. Ito siya is uh, cup ng uh, coffee, coffee nila dito. So, yung Turkish coffee nila dito, dito nila ilalagay. So, ito ay So, ito ay mga cup. Kumbaga. So, ang tawag nila sa cup dito, o yung glass nila dito, ay cob. So, ito yung tinatawag nilang cob hug moya. So, yung moya nila dito is water pala. Yung moya nila dito is water. So, ganito. So, pag ano, uh, ito ay uh, cob hug moya, or glass ng tubig. So ito naman ay cube hug coffee. Yung Arabic coffee nila dito, dito nila ginagamit. So ito naman ay cube hug shahi. Yung shahi nila is tea. Shahi tea. So it dito nila ginagamit. At ito naman yung cube hug Turkish coffee. So, ito, dito na nila nilalagay ang Turkish coffee nila pag nagto-Turkish coffee sila. So, ayan. <laughs> Correct me if I'm wrong kasi hindi talaga ako sobrang marunong mag-Arabic. So, ito naman ay uh, malaga. O malag Anong tawag nila? Malaga. So, ito ay kutsara o spoon. So, ito ay malaki. So, kibir. Ito ay uh, malagi, malaga kibir. So, ito naman yung ginagamit nila pag kumakain sila. Inaano sa bunganga. <laughs> so, uh, malagi hag-sigit, uh, wasat So, ito ay wasat. So, ito naman ay sagir. Ito ay ginagamit nila sa mga sweet. So, ito yung uh, sugar. So, yung sugar nila is sukar. Sukar. So, yan ay sugar. So, ang pagkabigas nila ng sugar is sukar. Sukar. Ganyan. <laughs> so, ito naman ay uh, plato or plate. So, ang ang pagtawag nila dito ay sahan. So, ito Uh, sahan, kibir. So, may, may mas malaki pa talaga nito. So, ito lang yung example ko. Pag malaki, sahan, kibir. Or sahan, hagakil. Tapos ito, sahan, wasat. So, ito naman ay sahan, segir So, ito yung ginagamit namin, pinapatong namin dito yung ano pang turkish coffee namin. So ito ay sahan seg uh, wasat. So sahan wasat is yung plato namin na maliit. So dito namin nilalagay ang mga sweet pag uh, kumakain sila ng mga sweet. So ito naman yung isa is sahan kibir. So itong sahan na to ay ginagamit namin sa uh, pagkumakain sila. So ang sahan ay, once again, ang sahan ay plato o plate. So, ito naman yung tinila nila dito. So, ito yung tinila nila. So, maraming ori ng tinila nila. So, i-open ko siya. So, ayan. Maraming ori ng T nila dito. So, ito ang isang isang uri ng tinila dito. So ito yung sinasabi ko sa inyo na sh ang tinila dito is Ang tinila dito is shy. So ganoon. So ito yung tinila. nila. Na ano na naman ako. <laughs> na ano na naman na, na stuck na naman yung otak. <laughs> so ito ay isang ang um, halib so ito ay milk liquid liquid na milk so ang pag ang arabic nila dito sa uh, gatas o milk is uh, anong tawag dito <laughs> ay halib so siya ito ay halib or sa arabic ay halib at sa English naman ay milk. At sa atin naman sa Pinoy ay gatas. So, yan siya. So, ito naman ay sibuyas. O onion sa English. At at basal naman sa Arabic. So, ito ay basal sa Arabic. Onion sa English. At sibuyas sa atin sa Pinoy. So, ito naman ay tom. Tom sa Arabic, garlic sa English, at uh, ahos naman sa atin sa Pinoy. So, yan siya. At ito naman ay basahan. So, ang basahan sa kanila is futa. Futa. Oo, yan ay Futa. So, basahan sa atin sa pin, uh, sa atin sa Pinoy. O rag naman sa kung baga sa Ingles, di ba? Correct ba ako? Rag ito sa Ingles, basahan sa atin at Futa sa Arabic. Futa. So, ito naman ay rice. So, minsan sinasabi nila, rose ADI So yung rose adi kasi yung karaniwan na niluluto yung araw-araw na niluluto nila. So ito yung rice. So sa Arabic naman ay rose. Rose. So sa Arabic is rose. Sa uh, atin naman is bigas. Sa English naman ay rice. So ito siya. So ito naman ay Egyptian rice yan, pito. So, sa kanila naman is uh, Rus Masri. So, kung baga sa English ay uh, Egyptian rice. So, sa atin, mga Egyptian ang, ang gumagawa nito, kung baga. So, yan siya, yan lang muna ang uh, ko sa inyo. So, yan siya lahat. Uh, correct me if I'm wrong sa pagbigkas. So, yan lang muna ang maishishare ko sa inyo. At sana may natutunan kayo sa mga simpleng simpleng uh, pagbibigkas ko na wa ay uh, insakto o correct yung pagbibigkas ko ng mga sa uh, salita nila. So hanggang dito lang muna sa ngayon. Ingat-ingat ang lahat. Huwag kalimutang mag-pray, magpasalamat sa Panginoon sa mga blessings na dumating sa atin at sa darating pa na mga blessings. Ingat-ingat ang lahat. Bye.